Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog, magluluto tayo ng arroz caldo. So, for now, ito lang yung available na ang aking kusina. Ito yung ingredients. Spring, ano bang tawag ito? Sibuyas, dahon, garlic, onion, tapos ano ito, ginger, tapos chicken cubes, and meron tayo nung ano tawag ito, sticky rice. Ito yung chicken natin, pinakuluan ko na kasi para tanggalin ko yung ano, yung skin. Ayoko siya isali yung skin. And nagluto na din tayo ng boiled eggs. So we are all set and let's get started. So ito yung ano natin na gagamitin ngayon. Heat ko lang yan, tapos ilagyan ko ng oil. So ayan, mainit na siya. Lagay natin yung bawang. Tapos tustahin natin, tapos kunin lang natin para ano, para meron tayong ilagay mamaya after pagkakainin na. Ayan na yung garlic. Ayan na yung garlic natin. So, very low heat lang yung gamit ko para hindi siya agad-agad matusta. Kasi baka hindi ko matansya. Yun, alam mo na. So, ito na yung tostado natin na garlic. Ayan, siniparate ko yan siya. Yung iba, iniwan ko. So, next is yung ginger. Ayan. Ilagay natin ang so nilagay ko na yung chicken. Ayan. Ayan. Tapos ilagay ko yung so ayan na yung malagkit natin. Nilagay ko na. Haluin lang natin ito. Ayan, nahalo ko na siya. Lagyan lang natin ng tubig. After. Ayan. Tapos mix ulit. So ayan, pababayaan lang natin yan at antayin natin na kumulo siya. Tapos ano, lagay natin yung Knorr chicken cubes. Ayan yung Knorr. Ayan. Lagay lang natin dahil kumukulo na siya. And mix. Ayan. Gusto ko nang kumain. So, takpan muna natin ulit. Check lang natin kung naluto na yung sticky rice. Ayan, lagyan natin ng pepper. Ang daming pepper. Tapos, wala din akong patis. So, asin na lang. Ayan, check natin. Check. Ayan, mix natin para hindi magdikit sa ilalim. So, malapit na ito guys kasi parang ano na yung sticky rice na-absorb na niya yung water. Ayan, sarap nito. Magiging ano na naman ito, merienda/dinner. Ayan, malapit na talaga guys. Kakain na tayo. Naku, sarap. So, this is it. We will eat because done na siya. This is scallion. Meron pala akong food coloring. So, nilagyan ko na lang siya. Ayan, may boiled egg tayo. Ito yung tinusta natin na garlic at yung scallion or dahon ng sibuyas.
So let's eat. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed. And please, if you are new to my channel, do like, share, and subscribe. Comment down below your thoughts. Thank you so much. Until next time. Bye, bye, bye.